Is SEO a good career choice para sa'yo? Ito ba ay lucrative? Ito ba ay very demanding job? SEO training for beginners. Kung nagsisimula ka pa lang sa work from home industry at gusto mong pasukin ang pagiging isang SEO specialist, maaaring you have your reasons kung bakit SEO career path ang iyong napili. So kung marami kang tanong sa isang SEO specialist, itong video na ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magsimula, kung interesado ka sa mga topic na ganito, please consider subscribing, i-like mo na rin at i-share. Gusto ko mag-thank you sa mga bumili ng mga online courses at saka mga online tools na nire-recommend ko sa aking mga YouTube videos. Rest assured po na ang mga recommendation ko po ay filtered at hindi lamang po tayo nagre-recommend ng hindi ninyo mapapakinabangan. So rest assured na mapapakinabangan nyo po itong mga online tools na ito at itong mga online course na ito dahil filtered po ito at sinubok ko po ito, sinuri ko po ito. Mapapakinabangan nyo po talaga ito sa inyong pagiging isang SEO. For now, SEO, online tools at online courses naman po ang aking focus dahil kailangan ko po ito sa aking work. Kaya kung may chance po kayo, i-check nyo yan. Nasa description box po below ang ating mga link for it. So, ito yung mga common questions asked sa isang SEO specialist. Are SEO jobs in demand? My answer is yes. Kasi ongoing po ang mga kagustuhan ng mga online business owners na sila ay magkaroon ng position sa mga search engine katulad ng Google at hindi po yan matatapos. So I would definitely say yes na in demand po ang isang SEO work at isang magandang option po ito sa inyo bilang isang freelancer. Are SEO jobs hard? Maaaring hard kung kulang po yung inyong knowledge, but I suggest you do trainings, you do research para po sa isang SEO work para matugunan nyo yung lahat ng mga pangangailangan at mga requirements ng inyong kliyente. I suggest you get online course na mapapakinabangan nyo talaga. So, meron po ako niyan sa description box kung gusto nyo tingnan yung mga SEO online course na maganda at applicable para sa mga Filipino virtual assistant at Filipino freelancers. Is SEO a good career path for 2021? My answer is yes, kasi bibigyan ka nito ng diverse opportunities at pwede mong pakinabang just in case gagawin mo na ito para sa iyong sariling online business. Is SEO easy to learn? I would say yes kung meron kang mga gamit na mga tools or online courses na pwede mong gamitin para ma-develop pa yung iyong SEO skills. At dapat lagi kang up-to-date sa mga SEO information na makukuha mo through research. Huwag ka lang titigil na kukuha ng mga information dahil kailangan mo yan. Ang SEO ay ongoing process. It is evolving. So, kailangan hindi ka manatili at hindi ka makontento sa nalalaman mo for today dahil pwedeng maging obsolete yan for the next few days. Does SEO work requires coding? I would say hindi naman. Pero napakaganda kung meron kang coding skills, HTML, konting CSS, dahil magagamit mo yan sa WordPress. Maganda rin na diverse o iba-iba yung nalalaman mo. So, hindi mo lamang alam kung paano mag-implement ng SEO, kundi may knowledge ka rin na mag-maintain ng isang WordPress. Madali lang naman yun kung talagang meron kang blueprint na maaasahan mo sa mga knowledge na kailangan. You learn SEO by yourself. Hindi ko i-recommend na pag-aralan mo ang SEO by yourself.
Ang recommendation ko to at ang take ko rito ay kumuha ka ng mga online courses na maganda at komprehensibo dahil yan ang iyong magiging blueprint. In the long run, kung pag-aaralan mo ang SEO by yourself, magiging trial and error yan at hindi yan magiging accurate. Ang SEO kasi ay meron ding accuracy. So, hindi lang yan yun yung alam mo. You have to verify and confirm na totoo yung iyong nalalaman patungkol sa SEO. Is SEO passive income? I would say yes kung pangangalagaan mo yung mga clients mo na nagre-require ng iyong serbisyo. Generally speaking, hindi lamang naman ito for SEO, kundi for other niche din ng pagiging isang freelancer o ng pagiging isang work from home o pagiging isang virtual assistant. It could be a potential passive income kung patuloy mong pangangalagaan yung mga clients mo, patuloy kang motivated to get other clients, at meron kang madadiversify mo pa yung iyong knowledge, ay magiging passive income ito for you. What are SEO tools? Ito yung mga online tools na maaaring paid o kaya free na mapapakinabangan mo o magagamit mo to make your job easier. Ang SEO kasi will require research, at magre-require talaga ng mga panahon yan. So, itong mga online tools na to ay will make it easier for you dahil automated at makakatulong na malaki to make your job easier. Ito yung nagpo-provide sa iyo ng mga data and alerts about the overall health ng iyong website or your... And last but not the least ay yung competition for SEO. From my own perspective, hindi mawawala ang competition sa SEO work or technically kahit anong industry or kahit anong niche. But you have to be creative. You have to be passionate. Halimbawa, nandyan na yung iyong SEO skills. Pero gusto mo mag-provide pa ng additional service para sa iyong kliyente. You need to start learning WordPress. Tandem kasi yan. So, hindi lang yung skills mo ay gumawa ng content, SEO content para sa website, kung hindi marunong ka mag-post at marunong kang gumamit ng platform ng WordPress. That is your way to be creative para yung iyong alok o yung offer sa iyong kliyente ay mas malawak at hindi lang naging specific sa pagiging isang SEO. Kumbaga, si client makapag-isip na itong candidate nito ay hindi lang marunong mag-SEO, marunong din siya mag-WordPress. So, kailangan creative ka at e-effort ka pa para madagdagan yung iyong knowledge. Ka at I would not recommend at hindi ko